No, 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 no. Ang dami-dami mong problema sa buhay. Gusto mo pala ng healthy relationship? Magjowa ka ng gulay. Mindset ba mindset? Buang. Isip ko pero ako'y sabog na. Alam ko Kunam ke din gaga. Uy, apo, kayat tatao tag wifi awan ti bibiyang tikinta bibiyang. Gaga. O kininan tatkay na palapas pasagidan. Gaga. Awan bibiyang mo ano naka wifi kami bibiyang mo. Ure ka sa noriga me. May kwa. Kininam. Hana nga gututang. Nga may nga masingsinger nga may lunlunob. Gaga. Kininayaw. Hanang ikas-kas taa. Na. Bay. Bagam kidin. Tatay palaang. Dangdangga. Pangalaya pag wifi ko. Kung kunam kidin. Kunam mula no inyakan. Talaga nga tangsi. Gaya tangana mo. Natangsi. Awang katangsita. Di bali na hindi gwapo. Importante. Marami tayo. Gago, mag-tiktok ka lang, huwag ka namang damay. Buweset! Gago, huwag ka mang damay. Noon, hindi ako naniniwala sa gayuma. Pero nung pinakain mo ako ng mani, naniniwala na ako. Sana all. Kanal ka ba? Bakit? Kasi tanga na lang ang mahuhulog sa'yo. Alam mo nanununtok ako ng maganda. Sige nga, suntukin mo nga ako. Bakit? Maganda ka ba? Lahat na lang talaga ng gwapo. Puro bakla. Bakit kaya? Hindi naman siguro lahat. Bakit naman ako hindi bakla? Bakit? Sino bang nagsabing gwapo ka? You can see the writing on the pavement. Okay lang yan, kahit maliit. Nakakabuhay naman. Galingan mo lang ang performance mo. Lalaki din yan. Ang sahod mo. Tinunta ito. Pre, Oh, ano ba sa English yung mani? English ng Teka. Parang kagabi na sa dulo ng dila ko yan eh. Teka. Haba pa do. Ang haba pa. Haba ano? Uy, mahuli kayo ng pulis, ha? Okay, mag-video. Bawal yan ako. Hinuli na kami sir eh. Tinuli mo kami. Hinuli na kami. Oh. Alam nyo na. Oh. BBM yan, matik. BBM pala yan eh, tayo maraman yun. Lahat yan, kamo. Huwag mo muna ito. Huwag mo muna i-stop. Tunan mo.
O ito, ganito kahaba ang tinilagay. Talagang sa buto lang. Oh. Ganyan sila guys, magtiyaga. Tingnan mo, BBM. BBM. Ang haba talaga. Napakahaba talaga guys ng pila oh. Ayan, BBM yan. Yan, BBM daw, BBM. Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Binuntis mo ako! Pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo! Aminin ko! Mahal kita! Nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo! At hindi ang... O iho, upo ka na para makakain na tayo. Dear Lord, marami pong salamat sa mga biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Pagkakataon na magsama-sama ng buong... Thank you for loving me, for being my eyes when I couldn't see, for burning my lips when I couldn't breathe. Thank you for loving me. No, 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 no. Ginagawa mo? Ginagawa mo? No, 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 no. I need like this layers. And layers. Haircut, and I got a new fit, damn fucking somebody. Is it you or you, bitch? The set that I was rapping in my flesh, I got embedded. You said it how you said it, later on you gon' regret it. Saw you out in traffic, you was lacking, could've dead it. Gave your ass a pass, cause I'm headed where I'm headed. On my way to get some head, yeah, I'm headed where I'm headed. She on my Jimmy John, I got bread and I got lettuce. I'm like a Don in my just Dons, I'm respected. More shooters than a Rex, and the day you get reckless. Shoot your house with a tech, yeah, that's a text message. Like Wu-Tang Clan, I ain't nothing to F with. I want all the smoke like... pader, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Kung magtanong ako sa iyo, masasagot mo. Siguradong masasagot ko yan. Tungkol sa barko. Oo. Ilan ang angkla ng barko? Ang angkla ng barko ay dalawa. Dalawa! Isa sa unahan, isa sa hulihan. Tama, dalawa yan.
O halimbawa, inabot ka ng bagyo sa gitna ng dagat, anong gagawin mo riyan? Ihuhulog ko yung unang angkla Para hindi lumubog. para hindi lumubog. Ay, kung may dumating isa pang bagyo. Ihuhulog ko yung padalawang angkla. Mhm. Kung may dumating palang bagyo. Ihuhulog ko yung patatlong angkla. Kung may dumating palang bagyo. Ihuhulog ko yung paapat na Kung may dumating palang bagyo. Ihuhulog yung palima. Kung may dumating palang bagyo. Ihuhulog ang paanim na angkla. May tarantado ka pa rin. Bakit? Sabi mo, dalawa lang angkla ng barko eh. Oo. Ay, saan ka kuha ng mga angkla mo? Ay, saan ka nakuha na yung bagyo? Ano nang hinayo pa? Kakala ko dyan ka natitira sa banyo. Kung hindi pa pinatay ang wifi ng hayop na ito, hindi pa lalabas. Ano na namang milagro ang ginagawa mo dyan, Junjun? Ang laki na ng bayaran sa tubig, ang lakas-lakas mo magbukas ng gripo. Puno naman lagi yung drum. Ako, Junjun, nako. Ingudgol ko talaga yung mukha mo dyan sa bowl. Sa susunod, iwanan mo yung cellphone mo bago ka pumasok dyan, ha? Nakaihi na ako sa paladang buisit ka. Lumabas ka na dyan, hayop ka talaga, buisit ka. Savage! Ang ginagawa ng Ukraine ay pwede natin gawin. Bahala ka sa buhay mo. Handa akong magparaya kahit na anong sakit, basta't lumigaya ka. Uminom ka ba? Uminom ka ba? Hindi. Lasing ka ba? Hindi. Sige nga, kung di ka lasing, ano yung ininom mo? Red Horse. Between my fantasy and what is real, I need it when I want it. Fly high butterfly. Paru-parong bukid na lilipad-lipad sa gitna ng daan. Pagaspas. Lumilipad na naman ang isip ko. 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 Para mga may nasa kalangitan. Sa tuwing sinumayay, aking matitikman. Lumilipad na naman ang isip ko. Para mga may nasa kalangitan. Sa tuwing sinumayay, aking matitikman. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Ang simay ng hangin sa akin ay lumalamig na. Shotgun, shotgun, ganja, ganja, Buddha, Buddha. Buddha, Buddha, Buddha. Shotgun, shotgun, ganja. Huwag niyo akong mabiro-biro ngayon. Wala akong natanggap kahapon kahit dahon. Maligo ka kasi, hindi yung puro kaka-cellphone mo. Tukutin ko yung mata mo dyan. Hala, simulan mo ako dyan ngayong hapon. Mainit din ang ulo ko. Savage! Alpha Ka-single, walang ka-date sa 14. Alpha Ka-single, Alpha Ka-single, Alpha Ka-single, walang ka-date sa 14. Alpha Ka-single, Alpha Ka-single, Alpha Ka-single, walang ka-date sa 14. Ayoko itong ginagawa mo sa sarili mo. Ano ngayon sa'yo? Bakit ba lagi mo akong pinakikalaman? Yung kilos ko, yung galaw ko, yung Dahil mahal nga kita! Mahal kita! Minsan talaga kailangan mong lumayo para hindi masaktan. Ganyan magprito. Di na ako pipiyok kasi uminom ako ng salabat. Alam mo yung salabat? Di ko alam yung salabat. Pag wala ka dito sa loob. Yun.
Ate, nasan daw yung video? Sabi ni Boss. Nasaan na daw yung video? Panood siguro niya. Ewan ko. Panood niya. Panood niya. One night in Dubai. Kapapasok lamang na balita, isang buntis na 8 buwan na nagdadalang tao ang sinaksak. Pero mabilis na kailag ang sanggol sa kanyang sinapupunan matapos nitong iharang ang kanyang inunan. Pero di pa rin naiwasan na madaplisan ang kanyang panubigan, kaya naman nagdesisyon na mismo ang sanggol kahit hindi pa ito husto sa buwan na mag-voluntary exit sa bahay bata ng kanyang ina. Maswerte naman na nagpapatrol ng mga oras na iyon ang tanod na si JZ Cruzat at mabilis na isugod ang dalawa sa ospital. Maayos na ang kalagayan ng mag-ina, ngunit patuloy pa rin na nakakalaya ang sospek. Kaya naman kung meron kayong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ng taong ito ay ipagbigay alam lamang sa ating comment section. At yan muna ang mainit na balita sa oras na ito. Ako po si Joanne Licarte. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of hot chop. Yung kanya, yung mga nga, ayaw ko. Parang gusto ko. Mayroon pa ba? Isa. Ha? Mamaya kasi magbubukas na ako. Balik tayo. Mga yan pa kaya? Yeah, man. Brand new style, Bastardo. Jensen Independence, Malayang 83. Jensen. Yeah, man. Yo, girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda talaga. Yo, girl, lasing gabi-gabi. Nalalasing ako sa iyong ganda. Sa sobrang ganda mo, nalalasing ako. Langong-lango ako sa iyong ganda talaga. Ano ba nangyari sa'yo? Sino? Ikaw! Ako? Oo! Bakit? Pinagkama yung kotse! Sino? Ikaw! Ako? Oo! Bakit? Nako, ay ewan.
Utot na pinasok sa rep, tumigas. Ecstasy, extano, ecstasy, extano. Hala, pataba ka ng pataba. Ikaw papangit ka ng papangit. Joy, balik na sa akin, Joy. Kasi mabangon itlog ko, Joy. Hindi ka magsisi, mag-amoy mo to. Huwag ka na matampo. Hindi ko mahal si May. Ikaw pa rin mahal ko, Joy. Antayin kita pabalik mo, mahal. Kasi si Jan, harap lang kay Joy. Basta, tandaan mo, Joy. Na mahal kita. Love you so much. Spirit in my soul, like California gold. I found a light in me that I couldn't find. So when I want to feel better with the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. Close your eyes, and in the lights, all we need is one night in Dubai. One night in Dubai. Voy, dormí con calma, pío pío.
Jackpan. Brycey. Brycey. Sianada. Sianada. Pilih. Pilih Pimpinin. Pilih Pimpinin.